Na juga. Yot muraguan. Toh. 1-0 Mayaos. Mga idol, pag ganito pa isa mga idol, mahirap tayo makaipon ng maraming isda mga idol, kasi makikita mo naman sa ilalim pag may isda wala.
nagnugos na to. Kawato ang kong dikres. Kawato may kumain na mo. Ano na may magluto sa mua? Ito sa kom. Pakay. Okay. Bitaw na ipansin niya kaya itong video ah. Ano na ipansin niya eh. Kids. Liu. Ay. Kabuhi. Dagag pa ka. Ito buhay ka na sangit.